Patay ang isang ginang matapos madaganan ng mga gumuhong bato sa isang kalsada sa Talisay City, Cebu. Sugatan naman ang kanyang mister at dalawang pamangkin na kasama niya nang mangyari ang insidente. Makibalita tayo kay Randy Gorion ng GMA Cebu. Agad binawian ng buhay ang 43 taong gulang na si Mela Dablo matapos itong madaganan ng mga gumuhong bato at lupa sa barangay Manipis, lungsod ng Talisay sa Cebu. Nangyari ang insidente habang tinatahak ng biktima at ng kanyang mister ang ginagawang bahagi ng Manipis Road sakay ng isang motorsiklo. Sugatan ang mister ni Mila pati na ang dalawa nilang batang lalaking pamangkin na sakay rin sa motor. Edad 6 at 1 taon ang mga nasugatang bata. Doon sila sa bantayan, kuhan tong bata ba, kuhan ta, prosesyon, panaan nila. Pag nila diya, moto natumpag man. Sa ngayon nasusundan pa ang mga pagguho sa naturang ginagawang kalsada. Sinasabayan pa kasi ito ng pag-ulan. May mga homicide personnel at dito sa area. Then nakita na mo ang maong area nga peligro gyud kay pag-abot mo sa area ang landslide ongoing pasad. Sa kabila nito, may ilang motorista pa ring nangangahas na dumaan sa naturang kalsada. Katwiran nila, mapapahaba ang kanilang biyahe kung iikot pa sila sa mas ligtas na rota. Ang kumpanyang QM Builders ang kontraktor sa ginagawang kalsada. Hindi pa alam kung may pananagutan sila sa nangyari pero sabi ng kanilang supervisor, imumungkahi nila na isara na muna ang kalsadang apektado ng konstruksyon. For safety sa mga tao nga, mas may naas sila yung rota nga mahatag nila, asa sila agi. Kaysa pagkakaroon mo, dili kuhan ang atong stable ang atong kuhan, bukid kay tungod disturb siya na as uwan, mga kalamidad na nangagi na to. Pinaplano na raw ngayon ng Talisay City Government ang pansamantalang pagsasara sa Manipis Road mula alas 6 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw. Sa mga oras daw kasi na ito, walang naka-duty na spotter na magbibigay babala sa mga motorista. Handa rin daw ang lokal na pamahalaan na magbigay ng tulong sa mga biktima ng pagguho ng lupa at bato. Randy Gorion, Nagbabalita, Pilipinas.